Magandang umaga, ngayon ay Miyerkules, Mayo 8, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. Dalawang Reuters journalist na nabilanggo sa Myanmar dahil sa kanilang ginawang pagre-report ukol sa Rohingya crisis nakalaya na. 43 katao patay sa sagupaan sa pagitan ng Syrian government forces at jihadists sa hilagang kanluran ng Syria. Private jet bumagsak sa bahagi ng Mexico, 13 katao ang patay. At dating abogado ni US President Donald Trump na si Michael Cohen, sinimulan ng pagsilbihan ng hatol sa kanya na 3 taong pagkakakulong. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. Nakalabas na ang nanungkulungan ang dalawang Reuters journalist na nabilanggo sa Myanmar dahil sa kanilang ginawang pagre-report ukol sa Rohingya crisis. Ang dalawa ay nabigyan ng presidential amnesty kasunod ng global campaign para sa kanilang kalayaan. Sina Waloni at Kiao So-u ay dinumog naman ng mga media paglabas nila ng insane prison sa Yangon. Nagpasalamat naman si Waloni sa lahat ng mga taong nananawagan para sa kanilang kalayaan. I'm really happy and excited to see my family and my colleagues. And I can't wait to go my newsroom right now. Magugunita ang inaresto ang dalawang mamamahayag noong December 2017. Ang dalawa ay hinatulan ng 7 taong pagkakabilanggo dahil sa paglabag sa Secret Act ng Myanmar. Naghain naman ng not guilty plea ang dating Goldman Sachs banker sa kasong bribery at iba pang kaso kaugnay ng multi-billion-dollar scandal matapos siyang ma-extradite mula sa Malaysia. Ang Malaysia na si Nang Chongwa, dating managing director ng nasabing bangko, ay kinasuhan ng kapwa sa Malaysia at Amerika kaugnay ng 1 multi-billion-dollar fraud. Ang defendant na kilala rin sa pangalang Roger Nang ay binasahan ng sakdal sa harap ng Federal Magistrate Judge sa Brooklyn, New York. Ayon sa tagapagsalita ng U.S. Attorney's Office sa Eastern District ng New York, naghain ito ng not guilty plea sa lahat ng charges. Nakapagpiyansa naman si Nang at nagbayad ng $1 milyong. Isa sa ilalim siya sa home detention na may electronic monitoring. Kabilang sa mga kasong kanyang kinaharap sa US ay conspiracy to commit bribery at conspiracy to commit money laundering. Magunit ang malaking public money ang umano'y nanakaw mula sa Malaysian State Fund na $1 multi-billion-dollar at nagamit umano para sa personal. Kabilang na ang pagbili ng yacht at artwork kung saan sangkot umano rito si dating Malaysian Prime Minister Najib Razak at kanyang mga crony. For us to update the court on the matter. 43 katao ang naiulat na napatay sa sagupaan sa pagitan ng Syrian government forces at jihadists sa hilagang kanluran ng Syria. Ang nasabing lugar ay tinarget ng Syrian forces at ng kaalyado nilang Russia sa kanilang isinasagawang airstrike sa mga nakalipas na araw. Dumating naman ang mga jihadists sa pamamagitan ng pagpapakawala ng rocket sa Russian airbase sa riyon. 22 pro-government fighters ang kabilang sa mga napatay sa matinding bakbakan sa hilagang bahagi ng Hama province. Ayon sa Britain-based Syrian Observatory for Human Rights, 21 jihadist kabilang ang ilang miyembro ng dating Al-Qaeda Syrian branch ang kabilang din sa mga nasawi. Batay sa report ng Syrian State News Agency, naglunsad ang Syrian troops ng pinaigting na operasyon target ang mga supply lines kung saan nag-ooperate ang mga armed groups malapit sa Northern Hama at sa karatig na lalawigan ng Idlib. Natagpuan na ang wreckage ng isang private jet na bumagsak sa hilagang bahagi ng Mexico.
Ayon sa mga opisyal, walang indikasyon na may nakaligtas sa 13 sakay nito nang nanggaling sa Las Vegas at patungo ng Monterrey sa Northern Mexico. Sinabi ng air traffic controller na nawalan sila ng contact sa Bombardier Challenger 601 jet noong linggo ng gabi matapos pumasok ito sa bahagi ng Coahuila State sa Northern Mexico. Batay sa ipinalabas na statement ng State Public Security Ministry, walang nakitang survivors sa nasabing aksidente. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Ang balota natin naka-organize according to positions. Doon sa kategory, Senador, nakalagay kung ilan ang dapat ninyong iboto. Pag bumoto kayo ng sobra sa 12, hindi babasahin yung boto nyo para doon sa posisyon na yon. Pwede kayong bumoto ng kulang doon sa hinihingi. So halimbawa, kung 12 ang kailangan, pwede kang bumoto ng 0 o pwede kang bumoto ng 1, 2, hanggang 11, hanggang 12. Huwag ka lang sa sobra. Pag fill up po, ang gagamitin ninyo ay yung ating tinatawag na marking pen. Ito po. Yan lang. Ito lang po ang gagamitin ninyo. Huwag kayong gagamit ng sarili ninyong panulat. Huwag kayong gagamit ng ballpen, huwag kayong gagamit ng lapis. Ito lang pong marking pen na bigay ng COMELEC. Yan po mga kababayan, ang mga impormasyon na dapat nating malaman ngayong halalan. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Hindi lamang bagyo at pagbaha ang dapat na paghandaan ng taong bayan, kundi maging ang lindol. Ayon sa PBOX, hindi alam kung kailan tatama ang isang malakas na lindol o the big one sa oras na gumalaw ang West Valley Fault na nasa Metro Manila. Kaya bago pa man ang lindol, alamin kung ang inyong mga lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa active fault. Tiyakin na matibay ang pagkakagawa ng bahay o gusali. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakalalasong kemikal at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakatago sa pinakailalim na bahagi ng mga istante at hindi madaling magalaw o matapon. Maging pamilyar sa mga tinatawag na exit routes, alamin kung nasaan ang fire extinguisher, first aid kit, alarmang pangligtas at emergency exits at communication facilities. Maghanda ng emergency supply kit na naglalaman ng debateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na mainom, candy, mga dilata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. At higit sa lahat, magsagawa at lumahok ng regular na earthquake drill. Tandaan, susi sa mabisang pagpaplano sa kalamidad ay ang kahandaan. Pinuri ng bagong hari ng Thailand na si King Maha Vajiralongkorn ang pagkakaisa ng mga mamamayan sa kanilang bansa sa final day ng kanyang coronation. Sinabi ni Vajiralongkorn sa harap ng mga natitipong tao na sumaksi sa kanyang coronation na lubos siyang nasisiyahan sa ipinakitang pagkakaisa ng mga mamamayan. Bago nagsalita ang bagong hari, nagpahayag si Junta Chief Prayut Chan-ocha ng kanyang loyalty sa bagong hari. Ang 66 na hari ay pang-10 naging hari mula sa Chakri Dynasty. Naluklok siya sa puwersa pagkamatay ng kanyang ama na si King Bhumibol Abdullah. ท่านในหลวงรัชกาลที่10ท่านอาจจะนำเทคโนโลยีที่ท่านในหลวงรัชกาลที่10คิดว่าน่าจะเข้ากับภูมิประเทศไทยได้แล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดให้กับเมืองไทยเพื่อจะได้สู้กับอารยธรรมนานาชาติต่อไปได้ พอพระองค์ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็รู้สึกว่าดูแล้วไม่มีเสื้อสีไม่มีสีแดงสีเหลืองผมดูพระองค์มองดูแล้วว่าสีตรงนี้จะไม่มีแล้วครับทุกอย่างจะสงบบ้านเมืองจะสงบอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข รู้สึกว่าแบบปราบปลื้มใจเป็นอย่างมากนะคะดูพระองค์ท่านเห็นพระพักตร์ของพระองค์ท่านนะคะคือมาตั้งแต่วันที่3
ค่ะ แล้วก็วันนี้คือได้เห็นพระพักตร์ของท่านแบบเต็มที่เลยคือรู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากแล้วก็แบบขนลุกเลยอะค่ะ Binato ng isang protester ng itlog si Prime Minister Scott Morrison sa kasagsagan ng kanyang pangangampanya sa New South Wales. Nagsalita si Morrison sa isang Women's Association event nang batuin siya ng itlog. Agad namang naawat ng close protection security ni Morrison ang babaeng nambato ng itlog. Ang suspect na 20 taong gulang ay inaresto ng mga otoridad kasunod ng insidente. Hindi naman malinaw kung kinasuhan ang nasabing babae. Si Morrison ay nangangampanya para sa gagawing halalan sa Mayo 18. And I think Australia and New Zealand has a lot to offer. Sinimulan na ang pagsilbihan ng dating abogado ni US President Donald Trump na si Michael Cohen ang hatol sa kanya na 3 taong pagkakakulong. Si Cohen ay pumasok sa federal prison sa Otisville sa New York matapos mapatunayang guilty sa mga kasong paglabag sa electoral laws. Naatulan si Cohen noong Disyembre matapos niyang aminin na nagbayad siya ng malaking halaga sa kasagsagan ng 2016 presidential election sa 2 babaeng nag-akusa kay Trump na nagkaroon sila ng relasyon bukod pa sa mga kasong tax fraud at pagsisinungaling sa Kongreso. Sinabi naman ni Cohen na mayroon pa siyang dapat na ibunyag tungkol sa kanyang dating boss at umaasa siyang darating ang panahon na kanyang mailalabas ang katotohanan. There still remains much to be told. Tumama ang magnitude 7.2 na lindol sa Papua New Guinea. Ayon sa US Geological Survey, ang pagyanig ay naitala sa 34 kilometers ng Bulolo alas 5:19 ng umaga oras sa Pilipinas. May lalim na 127 kilometers ang pagyanig. Naramdaman din ang pagyanig sa ilang bahagi ng Indonesia. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista. Jen Sobardiaga. Para nila, yung deklaradong asset ng isang certain politician, kung gaano kalaki ang ginagastos nila. At Nelson Lubao. Ayon kay isang medical anthropologist na si Elisa Sobo, dumadami po ang mga tao ngayon na hindi na nagtitiwala sa bakuna. Sa kanang mamamayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Ang VRVM po ay isang live fingerprint scanning technology kung saan yung botante lalapit sa BEI at ilalapat niya yung daliri niya doon sa scanner. Yung scanner ngayon, babasahin yung daliri niya at malalaman, ikukumpara siya sa database, malalaman kung siya ba talaga ay registered para doon sa presinto na yon. Yun po yung balak nating ipalit doon sa EDCVL pagdating ng panahon. Sa ngayon, pilot test pa lang ito. So may EDCVL pa rin kayo makikita. Yun yung pinaka-backup natin. But in general, ang verification natin, ang identification natin, gamit yung makina yun. Sa ngayon, dahil meron tayong tinatawag na pilot test pa lamang, meron tayong EDCVL na backup dyan. Kung hindi ka talaga mahanap sa makina after 3 tries, kung hindi ako nagkakamali, after 3 tries, i-check dun sa EDCVL. Pag na-check sa EDCVL, yun ang magiging huling batayan kung ikaw nga ba ay pwedeng bumoto. Yan po mga kababayan, ang mga impormasyon na dapat nating malaman ngayong halalan. African nation ng Niger. Limang katao ang patay sa pagsabog ng tanker ng gasolina malapit sa paliparan ng West African nation na Nigeria. Itinuturing ni Nigeria President Issoufou Mahamudu ang pagsabog bilang national tragedy. Binisita rin niya ang ilang mga biktimang itinakbo sa pagamutan.
Sa investigasyon ng mga otoridad, nangyari ang pagsabog ng bumangga ang truck sa isang gasolinahan. Tiniyak ng China tuloy ang pagbisita sa Estados Unidos ng kanilang top trade negotiator para makipag-usap sa kanyang American counterpart sa linggong ito. Ito ay sa kabila ng pahayag ng Washington na pag-ibigin ang pressure laban sa China dahil sa mabagal na trade talks. Kinupirma ng Chinese Commerce Ministry na magtutungo sa US si Vice Premier Liu He. Kaugnay nito, tumaas ang Chinese stocks market matapos tumabas ang kumpirmasyon ng pagtungo sa US ng Vice Premier. Umangat ang Asian markets matapos inanunsyo ni US President Donald Trump ang pagtaas ng tariff sa Chinese products dahil sa mabagal na trade talks. Positibo ang pagtugon ng mga investors sa balitang magtutungo ang mga Chinese trade negotiators sa Washington ngayong linggo para ituloy ang trade talks sa US. Umangat ang Shanghai ng 0.9% habang ang Hong Kong ay tumaas ng 0.8%, gayon din ang Sydney ay tumaas din ng 0.8%. Samantala, nagtamo ng malaking pagkalugi ang mga European at US markets sa pagbubukas ng trading, subalit bahagyang nakarecover sa pagtatapos ng trading. Inanunsyo ni French President Emmanuel Macron ang inisyatibong isasagawa para protektahan ang kalikasan at biodiversity. Sa pagpupulong ng mga eksperto sa Intergovernmental Science Policy Platform on Biodiversity and Ecosystem Services, sinabi ni Macron na mahalaga ang mapagtuunan ang pagkakaroon ng habitable Earth. Una rito, inireport ng mga eksperto na nasa 1 milyong species ang naharap sa extinction dahil sa pagkalason ng mundo dahil sa polusyon katulad ng tubig, hangin, lupa, kagubatan at maging ng wildlife. Malaki rin umano ang epekto ng climate change sa mundo. Proposer, en quelque sorte, l'interpellation qui nous est faite par les experts qui viennent de remettre leur rapport, c'est très profondément de changer notre organisation mondiale. C'est de changer notre manière de produire, de nous organiser. Et le réchauffement climatique, comme la biodiversité, impose de revoir en profondeur des modèles auxquels nous étions habitués, et donc de revoir en profondeur, en tant que citoyens, en tant qu'entreprise, en tant que gouvernement, beaucoup des habitudes que nous avions prises. Changer, c'est difficile. Ça crée de l'anxiété. Mais au fond, on a le choix entre deux anxiétés. L'anxiété de la fin du monde, pour reprendre la formule maintenant consacrée, qui est de dire de toute façon, quand on lit les experts, le réchauffement climatique, la biodiversité, on va vers le pire, ou l'anxiété de changer ses habitudes, mais de dire il y a malgré tout une sortie et on peut avoir un agenda gagnant-gagnant. C'est-à-dire continuer à faire, à vivre sa vie, mais en acceptant de changer d'habitude et donc de se remettre un peu en question et d'être accompagné pour cela. Le modèle écologique, en tout cas français, ça impliquerait éventuellement de privilégier At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez na M1 with 25. Susunod na ang agi ng balita.